Hi guys! Welcome back guys sa aking channel. So for this video pupunta tayo sa bukid ni nanay at saka tingnan natin kung anong ginagawa ni nanay. So kakarating ko lang galing sa Katmon. Ayan, patungo tayo sa farm, no, Dragon Fruit. So kasi yung daanan sa amin patungo sa Dragon Fruit is madadaanan ko talaga yung bahay kubo ni Nanay Gloria. So tingnan natin doon kung ano yung ginagawa niya at saka nung mga tinatanim niya ngayon. Tsaka nagdala ako ng pusit, yan o. Kasi gagawa kami ng adobong pusit. Abangan nyo yan sa aking channel kasi magluluto na naman kami ng pusit na adobong pusit. Yan, dito to talaga yung daanan. Hindi naman di kayo lisod ng yung daanan. Okay lang. Yan o. Libon-libon. Dito talaga ako dadaan pag pupunta ako sa farm. Kasi gusto ko talagang tingnan si nanay kung ano lang ginagawa ni nanay. Yan o. Malapit lang naman. Hindi masyado malayo. Pero alam nyo guys na overlooking dito. Yan po yung napaka ganda. Overlooking yung area. Tapos makikita mo yung mga magagandang tanawin. No? Yan o. Check natin si nanay kung nandito ba si Nanay Gloria. Nay! Nay! Parang wala si Nanay Gloria guys. Yan o kanyang mga kamuti. Talbos ng kamuti. Baka nandun sa kabila. Dun sa kanyang cassava farm. Yung mga kamuting kahoy. Baka nandun si Nanay Gloria. No? Nay! Lisingag na akong ilong guys. Wala lagi si Nanay dire. Nay! Nay! Wala si Nanay. So ito yung mga tinanim ni Nanay. Oh. Yung sa mga kalbasa. Kalbasa, may mga kamuting kahoy. Yung marami yung mga kamuti. Nay! Wagit si Nanay dito. Hindi yung bahay kubo ni Nanay. Oh. Nay! Ako lang mag-isa dito guys. Yan o. Yan po yung mga overlooking na area dito sa may bahay kubo ni Nanay Gloria. Tsaka napakaganda yung hangin, no? Feel na feel mo talaga yung hangin na malalanghap mo talaga. Sariwang sariwa. Pero wala si Nanay. Nasaan kaya si Nanay, no? Nay! Nay! Dito yung tinatanim ni Nanay yung mga kamuting kahoy o yung mga kasaba tree. Meron din siyang lemongrass. Meron din lemongrass si Nanay. Tapos ito may kalbasa. Meron siyang kalbasa. Tsaka dito yung na-harvest namin yung bantiyong. Pangalawang bunga yung na-harvest namin yung nilagyan namin ng sardinas, yung niluto namin ni Nanay yung sardinas. Tapos ginisa namin. Dito yung na-harvest to. Yan po yung bantiyong. Yan yung bantiyong na naka-harvest kami ni Nanay dyan. I-check natin kung mayroon ba siyang bunga kasi hindi naman sabay-sabay yung bunga ng bantiyong. Minsan isa, dalawa, parang wala. Yan o, yung bantiyong. Wala siyang bunga. Baka soon meron niyang bunga. No? Dito tayo. Check natin si Nanay. Kasi malalaman ko kasi pag nandito si Nanay kasi yung bag niya is sa libay lang niya ang bag sa iyahang payag. Bahay kubo niya. Yan o. Wala talaga si Nanay. Nay?
Wala yung tao. Walang tao. Walang tao dito. Yan. Dito kasi yun sabit ni nanay yung kanyang bag. Pero wala siya ngayon dito. Baka nandun sa kabila. Dun sa kasaba farm niya. So ngayon, yan o. Ito yung sangig na tinatanim ni nanay. Alam niyo yung sangig guys na yung humot, yung mabango na sangig. Ito yung sangig. Yung dahon niya pwede ito ilama sa utan, mga tinula kasi mabango siya. Yun o, yung sangig. Tsaka marami din siyang mga malunggay dito na tinatanim. Yan o. Yung tinatanim ni nanay na malunggay. Hindi kami ngayon magtinula kasi adobong pusit lang yung lulutuin namin. Adobong pusit. Yan o, ang dami. Kasi nilaline niya ni nanay. Tinatanim niya yan, line by line. Kasi first line, puro mga kamuting kahoy or kasaba tree. Tapos next line is puro mga lemongrass or tanglad. Tapos mga malunggay. Yan o. Tingnan nyo. Yan. Kasaba tree. Tapos sa center is puro mga lemongrass. Tapos kasaba tree. Tapos malunggay. Yung malunggay ni nanay parang nalalanta na sa kaguwangon na. Guwang na kayo. So, yan lang po yung mga tanim ni nanay dito. Punta na tayo dun sa farm. Tara, ano pang hinihintay natin? Let's go na. Parang tapos na ni nanay mapakain yung manok o wala pa. Parang wala pa. Parang si nanay is nandun pa sa kabilang bahay nila. Ayan, punta na tayo doon. Dito talaga ako dadaan guys. Safety naman, wala namang hindi naman delikado. Safety lang kasi. Dalawa po kasi yung daanan dito. Doon sa kabila, meron din doon patungo sa farm. Yung pwede madaanan ng sasakyan. Tapos dito, ito yung shortcut pero napaka-tungasunon kayo. Padung diri sa ibabaw. So, yan. So dito guys, maraming mga tanim na ito. Alam nyo to na tanim. Ito ba? Wild plants. Ito. Alam nyo to? Yan, malaki yan. Tapos yung bunga nito or ito yung ginagawang Christmas tree. Ayan, yan. Yang kanyang mga bulak. Kasi sabi nila ni nanay, gagawin daw yan ng Christmas tree. Ang dami. Marami po dito sa amin. At saka yung kanyang dahon, ito, pwede po ito magamit. Kasi sabi nila, pwede daw ito marami pang proseso. Kasi yung parang yung panit niya or yung balat niya is pwede ito gawing fiber, sabi nila. Kasi meron po kasi ditong pumunta, tapos sabi nila, yung taga-agriculture, sabi nila, pwede ito gagawing mga fiber. Kasi meron daw ito yung fiber. Yan o. Kasi at saka napakasulit nito. Yan. So, punta na tayo doon. So, nandun po yung dragon fruit farm namin. Malapit lang sa bahay kubo ni nanay. Yun. Kitang-kita niyo yun. Diyan po yung dragon fruit farm namin. Tsaka, ang ganda dito kasi overlooking. Tingnan nyo. Yan, overlooking, no? Ang ganda, oh. Kahit saan ka lumingon, meron po talagang overlooking. Tingnan natin. Tingnan nyo. Dito. Ayan, no?
Wow, sarap ng hangin dito, guys. Puro bundok yung makikita, tapos yung hangin, napaka-fresh. Sariwang-sariwa po talaga. No? So, wala si nanay. So, punta na lang tayo dun sa farm. Dito talaga ako dadaan. Para din tong exercise kasi yung dinadaanan ko napaka tungasunon. Tapos, down, up, down. Ganyan po yung daanan dito. Pero okay lang naman kasi exercise naman yan. Na-exercise din yung paa natin, yung tuhod natin, di ba? So, abangan nyo guys, ang ula sa YouTube channel ko. Kasi, magluluto kami ng pusit. Ayan o, pusit. Fresh pusit. Pusit. Adobo. Gagawin namin yung adobo ni nanay. Kami yung magluto. Ayan. So, malapit na tayo maabot. No? Yan. So, dito na talaga. Dito sa bukid, guys, is yung makikita mo, puro mga hagunoy. Ayan o, mga hagunoy. Tapos, bayabas, wild bayabas. Mga puno. Okay lang kasi very organic. Kaya pakasariwa yung hangin. Nalanghap mo talaga yung mga simoy ng hangin na mga fresh. Yan, dito na tayo. Ayan guys. Nagbili pala ako dito ng edible oil kasi wala kaming edible oil, so nagbili na lang ako. Ayan o, yung edible. Kasi kailangan po talaga ng edible yung yung adobong pusit. Ayan. Ito na yung adobong pusit na binili ko. Yan, so maraming salamat guys sa walang sawang sumuporta kay Tips Mayo, and keep safe always po, and God bless. Yan. Thank you guys. Thank you.